Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Salmo. Taong 1965, San Fernando, Romblon. Nasa gitnang bahagi ng isla, ang lugar kung saan naninirahan ang pamilya ni Salmo. Malayo ito sa baryo at mga kabayanan, kaya ang kultura rito napanatili sa loob ng mahabang panahon. Hindi man gaanong kaunlaran ng buhay, masaya ang mga tao roon. Anya, na bago siya umalis sa kanilang lugar, may katangi-tanging paniniwala sa kanila ang mga nakakatanda. Para mapatunayan mo ang iyong pagkalalaki, kailangan mong mapagtagumpayan ng isang pagsubok. At ito ay walang iba, kundi ang pag-akyat sa bundok ng guiting-guiting ng nag-iisa. Para sa marami, isang malaking biro lamang ito. Pero para sa mga kalalakihang naghahangad ng kakaibang pagsubok sa buhay, tinitingnan nila ito bilang isang seryosong bagay. Ang kaso lang, sa dami ng nagtangkang marating ang rurok ng guiting-guiting, walang nagtagumpay. Marami rin sa kanilang pinigilan ng kanilang mga magulang bago pa man magawa ang kanilang hangarin. Ayon sa mga ito, imposible na magawa ang bagay na yon dahil sa tarik at taas ng bundok. Marami rin itong rurok, kaya kapag binaybay mo ito ng nag-iisa, maaaring hindi mo marating ang pinakamataas na bahagi. Mariinding inilahad ng mga matatanda na ang bundok na inaasam na maakyat ng lahat ay pugad ng mga engkanto ng ulap. Kailangan bago ka tumungo roon, malinis ang puso at isip mo. Makakatulong ito upang hindi ka nila mapagdiskitahan at maisadlak sa panganib. Dagdag pa ng mga ito na, sa tinagal-tagal nilang pananatili sa San Fernando, iisang tao pa lamang ang alam nilang nakaakyat nito. At yun ay walang iba, kundi ang ermetanyo ng bundok na si Tandang Arung. Misteryoso ang pagkatao ng matanda. At dahil sa dalang nitong magpakita, marami ang nag-aakalang isang alamat lamang ang tungkol sa pag-iral niya. Ngunit para sa mga natulungan nito, hindi yun totoo. Nabanggit din ni Salmo na kaya siya naniwala kay Tandang Arung ay dahil sa merong kaibigan ng tatay niya na natulungan umano nito. Yon ang kanyang pinanghawakan para patotohanan ang pag-iral ng matanda. Sa pagsapit ng taong ito, nasa edad 24 anyos na si Salmo. At kagaya ng ibang mga binatilyo, napasok din siya sa mga bisyo at pambababae. Hindi na rin siya noon nag-aaral, lalo pat sa kanilang lugar, di naman ito uso. Akala nga niya, habang buhay ng gano'n ang estado niya, pero hindi pala. Ilang buwan lang kasi ang lumipas, dumating ang kanyang tiyuhin na galing sa lugar ng Mabulo. Mag-iilang dekada na rin niya itong hindi nakikita, kaya nung magkaharap sila, aminado siyang nagulat siya sa tindig ng katawan nito. Mas lalo rin siyang humanga rito nang malaman niyang isa pala itong ganap at lehitimong antingero. Dahil sa kanyang narinig, agad nitong nakuha ang kanyang atensyon. Palihim niyang pinakinggan ang pag-uusap nito at ng kanyang ama hanggang sa malaman na niya ang rason kung bakit ito bumisita sa kanila. Meron akong kukunin sa guiting-guiting, kuya. Kaya ako pumunta rito sa inyo. Pasensya ka na sa abala. Pero huwag kang mag-alala. Tutulong ako sa mga gastusin habang nandito ako. Nang marinig naman ito ng tatay niya, tumangulang naman ito. Matapos ang kanilang pag-uusap, tsaka pa lamang sila pumasok ng bahay. Kampante itong ipinakilala ng kanyang ama sa kanilang pamilya hanggang sa bumalik na ang dating gawain sa bahay nila. Wala namang nagbago pinuno, marahil nasanay na silang lahat na merong mga hindi inaasahang bisita sa bahay. Pagsapit naman ng gabi, habang naghahaponan silang mag-anak, muli niyang narinig ang tiyuhin niya na magtanong ukol sa taong madalas nang umakyat ng bundok. Kahit kasi antingero ito,
Aminado pa rin ito na kinakailangan niyang makahanap ng gabay kung nais niyang magtagumpay. Dahil sa sinabi nito, sinikap niyang maghintay ng tamang pagkakataon para sumingit sa usapan. Dahil kasi sa kanyang mga narinig, muli na namang bumalik sa kanyang puso ang pag-aasam na umakyat ng bundok. Naisip niya na sa pamamagitan ng tiyuhin niya, hindi na ito magiging malabo. Pagbaling nito ng tingin sa kanya, nagkaroon siya ng pagkakataon para magsalita. Nagdadalawang isip man buhat sa sasabihin ng kanyang ama, hindi siya nagpatinag. Alam niya kasi na ito na lamang ang pagkakataon niya para makaakyat sa bundok ng guiting-guiting. Tiyo, meron akong kakilala na mamumundok. Hasana sa gubat at babalik-balik na sa lugar na tinutukoy ninyo. Pwede kong samahan kayo ron bukas kung gusto nyo. Pero bago ko sana ibigay ang pabor na inyong hinahangad, nais kong mangako kayo na isasama nyo ako. Seryosong wika niya rito. Dahil sa kanyang sinabi, napangiti ang tiyuhin niya. Masaya rin itong tumitig sa kanya habang sumasagot ng, Ganun ba? Sige, pagbibigyan kita. Basta siguraduhin mo lang na hindi ka magiging sagabal sa mga gagawin ko. Pagkasambit naman ito ng mga kataga, ito na rin mismo nagpaalam sa kanyang ama. Akala niya tutuloy ito, pero laking gulat na lamang niya nang sumang-ayon na rin yun sa nais ng kanyang tiyuhin. Makalipas pa ang ilang minuto, nagtapos ang kanilang pag-uusap. Isa-isa na rin silang nagsitulog hanggang sa sumapit ang sumunod na araw. Pagliwanag naman ng paligid, sabay na silang umalis patungo sa kinaroroonan ng kanyang kaibigan. Habang binabagtas nila ang daan, halos hindi na magkamayaw ang tuwa na kanyang nararamdaman. Alam niya kasi na sa mga oras na yon, matutupad na ang pangarap na ilang taon na niyang gustong gawin. Pagdating nila sa bahay nito, bumungad sa kanya ang kaibigan niyang naghahanda na. Pagsilay naman ito, bahagya itong napatigil dahil sa alam nito na meron siyang pakay kaya siya roon pumunta. Oh, Salmo, nakakapanibago na makita ka rito ng gantong oras ah. Siguro may kailangan ka. Manghuhula ka ba? Paano mo naman nalaman na may kailangan ako sa'yo? Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, dito niya na inilahad ang kanyang pakay. Inabisuhan din niya itong magbabayad sila ng malaki kung sakali mang pumayag ito na isama silang magtiyo. Dahil sa kanyang sinabi, wala namang naging pagtutol ang kaibigan niya. Inaasahan naman niya ito, lalo pat matagal na rin niyang alam na naghahanap ito ng makakasama sa pangangaso. Sus, ano ka ba? Kahit hindi nyo na ako bayaran, ayos lang sa akin. Pero Salmo, meron akong limitasyon sa mga lugar na aking pinupuntahan ha. Kapag lumagpas kayo ron, hindi ko na kayo masasamahan. Seryosong wika nito matapos nitong mailahad ang pagsang-ayon sa kanilang plano. Nang marinig naman ito ng tiyuhin niya, agad itong sumingit sa pag-uusap nila. Ayon dito, wala yung problema dahil inaasahan na rin niyang mapanganib ang mga lugar malapit sa bundok. Personal na rin itong nagpasalamat sa kanyang kaibigan dahil sa hindi nito pagtutol na isama sila sa gubat malapit sa paanan. Matapos ang kanilang pag-uusap, tinulungan na nila itong magligpit ng gamit. Hindi nagtagal, sabay-sabay na silang umalis ng baryo na limitado lamang ang pagkaing dala. Habang binabagtas nila ang daan, nabanggit ng kaibigan niya na hindi umano kakasya ang dala-dala nila kung sakali mang binabalak nila na akyatin ang pinakatuktok nito. Dagdag pa nito na mapanganib ang lugar na kanilang pinapangasang puntahan. Kahit kasi matagal na itong mga ngaso, hindi pa rin ito may pagkakaila na masyadong imposibleng akyatin ang bundok. Maraming dahilan kung bakit hindi niya ito nasabi. Una, hindi nila tansyado ang klima. At ikalawa, maaaring abutin ng 3 hanggang 4 na araw bago marating ang tuktok nito.
Dagdag isipin din ng tarik, lalo na yung mga bangin na nagkalat sa paligid. Mariing din itong inilahad na maliban sa ganoong panganib, hindi lang ito ang dapat nilang pagtuunan ng pansin. Sa mga liblib na parte ng guiting-guiting, nagtatago ang mga mababangis na nilalang na hindi pa nakikita ng maraming tao. Kapag gabi gumagala ang mga ito, kaya halos walang ligtas sa parte ng bundok ang pwedeng mapagpahingahan. Kung ako sa inyo, wag na lang kayong tumuloy. Marami namang mga lugar na may magagandang tanawin na pwede niyong puntahan. Di hamak na mas ligtas dun kumpara rito. Seryosong wika nito sa kanila nang marating nila ang bukana ng gubat. Maraming salamat sa paalala, pero hindi kami pupunta rito para magliwaliw o maghanap ng magandang tanawin. May mas malalim kaming dahilan kung bakit namin to gagawin. Sagot naman ng tiyuhin niya. Dahil sa sinabi nito, napilitang tumahimik ang binata. Pagpasok nila ng gubat, sa halip na kausapin pa sila, minabuti na lamang nitong maging abala sa paglalagay ng mga bitag. Mag-iilang oras din sila roong nanatili bago sila tumuloy sa masukal na kakahuyan, 20 kilometro ang layo sa paanan. Ayon sa kaibigan niya, na mula sa lugar na yon napakalayo pa ng babaybayin nila. Wala na rin sila roong makakasalubong na tao, kaya ang pagdala ng konting pagkain ay napakamapanganib. Dagdag pa nito na may posibilidad na maligaw sila sa lugar, kaya obligado silang mag-iwan ng marka sa kanilang mga dinaraanan. Matapos naman itong mailahad ng kanyang kaibigan, hinintay sila nitong sumagot sa kanyang mga sinabi. Bagaman ramdam nito ang pagiging porsigido ng tiyuhin niya, patuloy pa rin itong nagbabakasakali na baka magbago ang pasya nila. Maging ito man kasi, aminadong ayaw silang mapahamak, kaya lahat ginagawa nito upang sila'y mapigilan. Ang kaso lang, hindi pa rin nagpatinag ang tiyuhin niya, kaya sa halip na magtagal sila sa pinangangasuhan nito, nagdesisyon na silang umusad patungo sa dulong parte ng gubat. Bukod kasi sa papasapit na ang hapon, obligado rin silang tawirin ng kalahati para hindi na sila mahirapan kinabukasan. Ilang oras pa ang lumipas, nawala na ang pag-aasam ng kaibigan niya na maghanap buhay. Natawid na rin nila noon ang mga hangganan na bawal nitong puntahan, kaya hindi niya na maiwasang mag-alala. Hoy, akala ko ba hindi ka sasama? Malayong-malayo na to ah. Kapag inabutan tayo dito ng gabi, bukas ka na makakauwi. Bulong niya rito habang nakasunod. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, seryoso naman itong sumagot. Bahala na. Basta nakapagpasya na akong sumama sa inyo. Kayo na lang ang bahalang magpaliwanag sa mga magulang ko. Pagsapit ng dapit hapon, narating nila ang isang maliit na sapa sa loob ng liblib na gubat. Ayon dito, ordinaryo ng makasilay ng sapa sa lugar dahil merong talon na malapit sa paanan ng bundok. Dagdag pa nito na mula sa lugar na yon kinakailangan na nilang magdoble ingat sapagkat naglipa na roon ang mga makakamandag na ahas na naninirahan malapit sa pangpang ng sapa. May mga galang usarin at baboy ramo na kanila namang mapagkukunan ng pagkain sa loob ng ilang araw na paglalakbay. Duman pa ang kalahating oras, tuluyan ng binalot ng kadiliman ang buong lugar. At dahil sa alam nilang masukal pa ang susunod na daan, nanatili na sila sa lugar kung saan sila naroon. Pinapalibutan naman ito ng malalaking puno, kaya doon na sila naghanap ng mapagpapahingahan. Hanggat maaari, pinili nila ang mga punong may malalaking katawan nang sa gayoy magsilbi nila itong harang laban sa mga ahas at iba pang mga hayop na maaaring dumaan sa likod ng kanilang pahingahan. Gumawa rin sila ng malaking siga upang maipaalam sa lahat ang kanilang presensya. Matapos nilang maihanda ang pahingahan nila, nauna nang matulog si Salmo. Yung tiyuhin at kaibigan niya, nagbantay na muna, gawa ng hindi pa naman ito inaantok.
Kagaya rin ng mga tipikal na manlalakbay, salitan ang magiging pagbabantay para lahat makapagpahinga ng maayos. Dahil sa kanilang kasunduan, nakapagpahinga siya ng walang kahit na anong iniisip. Dala ng pagod, pagkapikit ng kanyang mga mata, agad siyang nakatulog. Hindi man komportable ang kanyang pinagpahingahan, nakapagtatakang nagkaroon siya ng maayos na tulog. Kung hindi pa nga siya ginising ng tiyuhin niya, baka inabot na siya ng umaga. Pagmulat ng kanyang mata, magbabandang 1:00 na ng madaling araw. Salmo, samahan mo na muna ako rito at nang makapagpahinga ang kaibigan mo. Mamayang 4:00 na ako matutulog para naman medyo may liwanag na sa paligid. Wika nito sa kanya. Matapos naman itong makapagsalita, natulog na ang kaibigan niya. Dumaan pa ang ilang oras, unti-unti na rin siyang nasasanay sa paligid. Wala naman noong nangyaring kakaiba, Pinuno, kaya naman naging maayos ang lahat. Hindi rin siya nakaramdam ng kahit na anong kaba sa paniniwalang ligtas naman sila. Ayon kay Salmo, nagtagal sila roon hanggang 9:00 ng umaga para lamang hintayin ang tiyuhin niya. At sa loob ng ilang oras nilang paghihintay, nakahuli sila ng isang malaking usa. Ginutay-gutay nila ang karne nito para magkasya sa kanilang lalagyanan. Pagkatapos nagluto na rin sila ng makakain bago magpatuloy sa kanilang paglalakbay. Tumungtungan dapit hapon, tsaka pa lamang sila nakarating sa pupuntahan nila. Mula rito, hindi nila nakita ang tuktok, gawa ng kinukubli ito ng napakakapal na ulap. Pero sa kabila nun, Pinuno, manghang-mangha siya sa ganda ng tanawin. Unang beses niyang makakita ng ganon, kaya naman habang buhay niya itong hindi nakalimutan. Pagpasok nila sa baluarte nito, sinalubong sila ng preskong paligid. Sariwang hangin, walang ingay ng tao, at malamig na hamog kahit hapon na. Pag-akyat naman nila sa paanan nito, dito na nagsimula ang kanilang kalbaryo. Maya't maya ang pagtigil sa paglalakad dahil silang dalawa, takot na dumaan sa matatarik at maninipis nitong daanan. Habang tumatagal din ang kanilang pag-usad, napapansin nila na wala na gaanong galang hayop sa paligid. Hindi tulad nung nasa ibaba sila, na kahit saang lugar sila magmasid, meron silang nakikita. Itago niyo na muna ang inyong mga takot sapagkat dito na magsisimula ang totoong paglalakbay. Mamayang gabi, kahit binabalot ng kadiliman ng paligid, patuloy tayong uusad para marating ang unang rurok nito. Bukas kakain lang tayo saglit at magpapatuloy sa ikalawa. Kaya ninyo, dahil wala ritong puwang ang mga mahihina. Wika ng kanyang tiyuhin. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, dito niya naramdaman ang dedikasyon ng tiyuhin niya at matinding pagmamalabis na mapagtagumpayan ang misyon nila. Siyempre, para hindi siya mapahiya, sinabayan niya ito, animoy hindi alintana ang matinding panganib na naghihintay sa kanilang grupo. Habang terik pa ang araw, normal naman ang paligid. Literal na wala silang nakikitang kahit ano, kaya naman nagtiwala sila na ganun din ang mangyayari kapag tumalikod na ang araw sa kalupaan. Ang kaso lang, dapit hapon pa lang napansin nilang dalawa ang biglaang pagbabago ng lugar. Kung kaninang umaga wala silang nararamdaman, nitong hapon na parang bumigat na ang kanilang mga katawan. Naging madalas na rin ang pag-ihip ng malakas na simoy ng hangin na nagdadala ng nakakapanghinang lamig. Si Salmo ang unang nakapansin nito, pero dahil nga sa hindi naman niya nakikitaan ng kakaiba ang mga kasama niya, wala siyang nagawa kundi ipagsawalang bahala ang nararamdaman niya. Subalit nang mapansin ito ng kanyang kaibigan, dito niya na inilahad na kanina niya pa itong nararamdaman. Dagdag pa niya na, nagsimula ito noong papalubog na ang araw. Dala ng kuryosidad, naitanong niya ito sa tiyuhin niya. Kanina pa kasi yun hindi umiimik,
kaya inakala niyang meron itong nalalaman sa napansin nilang pakiramdam. Ngunit nang marinig nito ang kanyang sinabi, inabisuhan lang sila nito na huwag magpatuloy sa paglalakad. Paalala pa ng tiyuhin niya, iwasan nilang tumingin kung saan-saan, baka kung ano ang kanilang makita. Matapos nitong magwika, wala na itong binanggit. Naging tahimik at malamig ang kanilang lakad hanggang sa mga lahati na sila. Pagdating naman nila sa isang diretsyo at makipot na daan, doon nila napansin ang malalim na bangin sa magkabilang bahagi nito. Wala naman talagang nakakatakot doon, pinuno, dahil nga sa ubod na ng dilim sa ilalim. Ang kaso lang, nung akmang maglalakad na sila, meron silang mga nakitang taong gumagapang sa matatarik na tipak ng bato nito. Ang mga taong yon, napakalayo sa itsura natin. Bukod sa wala silang saplot, namumukod tangi ang kulay ng kanilang mga mata. Kahalintulad nito ang kulay ng tuyong dahon, kaya kahit hindi nila ito tutukan ng sulo, kitang-kita nila ito mula sa malayo. Matapos namang masipat ni Salmo ang mga nilalang, hindi na niya napigilan pang sigawan ng tiyuhin niya. Kung nataon nga noong hindi matarik ang daan, di malabong tumakbo siya papalapit dito. Ngunit kahit anong pagsigawang kanyang gawin, hindi pa rin ito nakikinig. Nagpatuloy lang ito sa paglalakad hanggang sa marating nila ang kabila nitong bahagi. Nang tuluyan na silang makatawid, lahat ng nilalang na kanilang nakita, bigla na lamang nawala. Pagtahimik naman ng paligid, nilingon siya ng tiyuhin niya habang galit na nagwiwika sa kanya ng, Ba't ka ba sigaw ng sigaw? Hindi mo ba alam na nakakabulabog ka na? Kung hindi pala kaya, dapat nagsabi ka nung una pa lang. Walang puwang sa bundok na ito ang mga taong may maihinang loob kagaya mo. Bukas, Salmo, kapag hindi mo yan binago, makakauwi ka na. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, sa halip na magtanong, napilitan siyang humingi ng tawad. Napagtanto niya kasi na mali naman talaga ang kanyang ginawa, kaya walang rason para magdahilan pa. Dahil sa kanyang sinabi, dito na tumahimik ang kanyang tiyuhin. Akala nila tapos na ang lahat, pero ilang minuto pa ang lumipas, meron na namang nangyaring hindi inaasahan. At sa hindi malamang dahilan, bumungad sa kanila ang mga figura ng mga taong malalapit sa kanila. Alam nilang panlilin lang ang mga bagay na yon. Pero habang tumatagal, unti-unti na silang naniniwala. Yung tiyuhin nga niya, bigla na lamang nawala sa mga ipinapaliwanag nito sa kaibigan niya. Hindi naglaon. Dito na ito humakbang papalapit sa nilalang na gumaya sa katauhan ng mahal nito sa buhay. Sa panig naman ni Salmo, nakikita niya noon ang kanyang ama na tinatawag siya. At kagaya nga ng inaasahan, nahulog din siya sa ganoong patibong. Siyempre, normal naman yon, lalo pat wala siyang bakod at puder sa katawan. Kung ang tiyuhin nga niya nahulog sa ganoong mahika, paano pa kaya sila ng kaibigan niya? Paglapit naman niya sa kinaroroonan ng nilalang na gumaya sa tatay niya, inabisuhan siya nitong sumunod. Noong una sinubukan niya itong suwayin, pero sa katagalan hindi na rin niya ito nagawa pa. Ang mas nakakatakot pa sa lahat, nawala na sa isip niya ang tungkol sa kanyang dalawang kasama. Basta ang tanging mahalaga na lamang noon sa kanya ay ang sumunod at ang makinig sa lahat ng mga sinasabi nito. Ilang oras din nilang tinahak ang daan hanggang sa meron na silang marating na parte ng bundok na medyo masukal at liblib. Mula sa lugar na yon, tumigil ang nilalang, sabay utos sa kanya na tumalon sa bangin. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, nagawa pa niyang humarap dito. Subalit pagkatitigan nila ng nilalang na yon, dito niya nasilayan ang dahan-dahan nitong pagpapalit anyo. Sa isang iglap, biglang bumaliktad ang ulo nito, kasabay ng pagluwa ng mga mata. Nagkulay aburi ng balat ng nilalang, tapos dahan-dahang humaba ang kanyang galamay hanggang sa hindi na ito makatayo ng tuwid.
Humaba rin ang dila nito, tapos nagsiuslian ang napakarami nitong pangil. Pag-atungal naman ng nilalang, dito na siya nito inambahang susunggaban. At dahil sa takot noon ni Salmo, hindi na siya nagdalawang isip pang umatras ng umatras hanggang sa tuluyan na siyang mahulog sa bangin. Malalim ang kanyang binagsakan at mabuti na lang talaga nakakapit siya sa sanga ng puno. Dahil dito hindi siya direktang bumagsak sa lupa na maaari sanang maging katapusan na ng buhay niya. Habang pinakikiramdaman niya ang kanyang sarili, dito niya na napansin ang unti-unting pagkawala ng salamangkang ginamit sa kanya ng nilalang. Paghupa ng tensyon na kanyang nararamdaman, maigi niyang pinagmasdan ang buong lugar upang mapagtanto kung saang bahagi siya ng bundok na padpad. Subalit sa kasamaang palad, naging mahirap sa kanya na alamin ang lugar na yon. Ang nasa isip lang niya, nasa paanan siya, pero hindi niya alam kung saan ang direksyon pabalik sa kanilang baryo. Sa pagpapatuloy naman ng kanyang pagmamasid, nabaling ang kanyang atensyon sa iba pang bahagi ng lugar. Noong una wala naman siya roong napapansing kakaiba, pero ilang minuto lang noon ang lumipas, dito niya nasipat ang isang nilalang na kakaiba sa kanyang paningin. Malayong malayo ito sa isang tao pinuno, gawa ng yung wangis nito parang kahalin tulad ng isang insekto. At bagaman gawa ito sa bawat parte ng tao, hindi mo talaga masasabing kauri natin ito. Paglalarawan niya rito, meron itong mahabang katawan na parang uod kung titingnan. May 6 itong paa, tapos ang bawat paang yon katulad ng sa atin. May 2 rin itong kamay at meron itong ulo na hindi mo makikitaan ng kahit isang mata. Sa itsura pa lamang din ito, masasabi mo nang napakabangis nito at hindi yun basta-basta. Matapos naman niya itong masilayan, hindi niya pinangasang bumaba ng puno. Akala niya, yon ang pinakaligtas na gawin, pero nang mapansin ito ng nilalang, dito na ito kumilos ng palihim. Dahan-dahan itong lumapit at sa pagdating nito sa baba kung saan siya nakasabit, dali-dali itong umakyat ng bato. Mabilis ang pagkilos ng nilalang, kaya nang masipat niya ito, hindi na siya nag-alangan na umalis sa kanyang kinaroroonan. Kahit mataas pa ang kanyang kalalagpakan, nagpumilit siya roong bumaba hanggang sa mabalian na siya ng kaliwang binti. Paika-ika noong kumaripas ng takbo papalayo sa lugar itong si Salmo, dahilan para habulin siya nito. Napakalapit na nun sa kanya pinuno. Mabuti na lang talaga nakarating siya sa pangpang ng sapa. Dali-dali siya noong sumisid, kaya yung nilalang na sumusunod, napilitang huminto. At sa bandang huli, dito niya nalaman na takot pala ito sa tubig. Akala niya yun ang mararanasan niya, pero hindi pa pala. Sa kadahilan ng ang sapang kinaroroonan niya, ay merong mga nilalang sa ilalim na pabalik-balik na lumalangoy. Di naman siya nito ginambala o inatake, pero yung ibinigay nitong takot sa kanya, sapat na para mawalan siya ng lakas na magpatuloy sa paglalangoy. Akala nga niya noon malulunod na siya, pero hindi ito nangyari. Sa oras kasi napapasok na noon ang kanyang katawan, parang may kung anong enerhiya ang bumabangon sa kanya. Ito rin ang naging daan upang makalayo siya sa lugar. Nang marating niya ang liblib na kakahuyan, muli niyang tiningnan ang bundok para maghanap ng senyales ukol sa kinaroroonan ng kanyang mga kasama. Ilang beses din siya noong tumawag, subalit wala nang sumagot. Hindi nagtagal, nang maramdaman niyang merong paparating, agad siyang gumapang patungo sa kasulok-sulukan ng mga ugat na nakausli sa paligid. Bagaman hindi ito sigurado, ito na lamang ang naisip niyang paraan. Kung pipiliin niya kasing tumakbo, hindi malabong mahuli siya ng mga ito. Pagkubli naman niya sa kanyang sarili, pinakiramdaman niya ang paligid. Wala man siyang nakikita sa lugar. May mga naririnig siyang kumpas ng pakpak ng mga nilalang na umaaligid.
Kalaunan, isa-isang lumapag ang mga ito at doon na nga niya narinig ang boses ng kanyang tiyuhin. Pilit itong nagpupumiglas mula sa pagkakahawak ng mga nilalang, subalit sa kasamaang palad wala rin itong nagawa. Maya-maya pa, dahil sa paulit-ulit nitong pagpupumiglas, hiniwa ng aswang na nakadukot sa kanya ang mismong binti nito. Kitang-kita yun ni Salmo dahil nung sumigaw ang tiyuhin niya na taong nagpakita ang buwan. Ito ang nagbigay ng liwanag sa paligid para makita niya ang kasalukuyang nangyayari. At ayon sa kanya, yung nilalang na kumatay sa tiyuhin niya, katulad lang din naman nila. Normal ang itsura nito, maliban na lamang sa hindi nito matumbas ang lakas at sa nagkukulay dugo nitong mga mata. Galit na galit ang mga nilalang na yon habang nakatitig sa tiyuhin niya, kaya naman pagkaraan lang ng ilang segundo, pinagtulungan na nila ito. Literal na kinain nila ito ng buhay hanggang sa tuluyan na itong mamatay. Matapos naman niyang masilayan ang mga nangyari, napatakip lang naman siya ng bibig habang pahikbing umiiyak. Maya-maya pa, may narinig siyang boses na nagsasabi ng, "Mukhang hindi rito nakarating ang isa. Tayo na! Puntahan natin yung kasama nito sa likod." Pagkasambit nito ng kataga, dali-dali itong nagsiliparan. Paglayo nito sa lugar, bumagsak malapit sa kanya ang putol na ulo ng tiyuhin niya. Lumipas pa ang mga araw. Pinilit niyang makauwi sa kanila. Ayon kay Salmo Pinuno, na noong mga panahong nasa loob siya ng gubat, pakiramdam niya ilang taon na ang nakalipas. Sa kanya ring paglalakad papauwi, meron siyang nakasamang nilalang na gumagabay sa kanya tuwing umaga. Kusa rin itong nawawala kapag gabi, hanggang sa masanay na siyang nasa tabi na niya ito. Hindi naman nanggagambala ang nilalang na yan, at ang nais lang nitong gawin, tumulong at sumabay sa kanya. Kahawig din niya ang wangis nito, kaya nung una niya itong nakita, talaga namang nagulat siya. Pagsapit ng huling araw ng linggo, nakabalik siya sa kanilang baryo na wala na halos saplot. Tulalang-tulala noon si Salmo, halos hindi makausap ng kanyang mga magulang. Ilang araw pa ang lumipas, nakabalik ang kaibigan niya, pero namatay din ito kinagabihan. Huli na nang malaman ng mga magulang nito na sumama pala yun sa kanila patungo sa bundok ng Guiting-Guiting. At dahil dito, nagkaroon ng malalim na galit sa kanila ang pamilya ng kaibigan niya. Dito na rin nagwakas ang pagiging magkakilala ng kanilang pamilya hanggang sa masanay na lang din ang bawat isa. Magmula noon, di na pinangasa ni Salmo na bumalik pa ng bundok. Ayon sa kanya, ang bundok ng Guiting-Guiting ay hindi pwede sa mga taong mahihina ang loob. At hanggang sa kamatayan niya, paulit-ulit niyang ikinukwento sa mga kakilala niya ang minsan niyang naging karanasan na kasama ang kanyang bantog na albularyo na umakyat sa ipinagbabawal na bundok ng Guiting-Guiting.